po sa lahat. Hi po. Hindi po. Liwanag sa dilim. Kumusta? Hollywood ngayon. Naginip po tayo ng COVID. Marami. Evening song. Nasaan na sila? Kawawa kami. Wala pa sila. Bilang mga person. May pimples. If you ask me, di baling my love sa'yo si Chai Kochi. Huh? Good evening. Wala pa sila. Summer feels sa Bicol, Sorsogon, Pilipinas. Summer feels dito. Summer na. Gandang gabi. American man, whatever. Whatever. Okay. Sorry naman. Sorry, American man. I'm just joking. Okay. Thank you so much for the 15 million. Thank you so much. Salamat po. Hala. Hala. No. Thank you so much for the 8 million. Ayan. 8 million sa tumambay. Salamat. Sumambay tayo akong bahay. Salamat. Pabakas naman. Baka naman. Salamat po. Thank you so much for the 12. Ayan, dumami na sila. Salamat po. Baka naman may sasabihin kayo. Good evening, ganon. Taga saan? Hi, Marco Seneca. Hi po. Where are you from po? American man, thank you so much for dropping by. Thank you. Patamsak. Philippines. Nice to meet you, Marcos Seneca. Nice to meet you po. Hi, salamat sa thumbs up. Thank you. Taga Pilipinas ako. Okay. Salamat po sa thumbs up. Thank you for the thumbs up. Thank you, guys.
Thank you po. EPS. Tay, salamat sa 2 thumbs up. Thank you. Hi, Jimen Haronimo. Hi, Jasmine Haronimo. Jasmine, thank you. Hi po. Hi sa nag-thumbs up. Salamat po sa nag-thumbs up. Thank you, guys. Salamat po. Thank you po. Salamat for the thumbs up. Salamat po sa nag-thumbs up. Salamat. Salamat, guys. Thank you. Taga saan po yung mga tumumbay? Thank you po. May kanina sa live ko. May nag-comment. Kawawa daw ako. Kasi wala na nag-like. Hi, Gus Sanders. Thank you thank you for visiting me in my live. Thank you so much. So, I'm America. Okay, you're America. American man. Thank you, Gus Sander. Thank you so much. Okay, I will survive. I will subscribe. Thank you. Thank you, American man. Thank you for subscribe. Salamat. Thank you. Thank you so much. Gus Sander, salamat po. Thank you so much. Ano ba yun? Nagluluwasan. I can speak. Okay. You can speak Tagalog? Okay. Speak Tagalog. Speak Tagalog, American man. Where are you at, America? Where do you live in America? Salamat. Speak Tagalog, talaga ganahan na ko imo ha video. It's not Tagalog, it's Bisaya. Not Tagalog, Bisaya language man. Ay, uy. Ba yung Tagalog? Uy, Bisaya man yan Sinabi ng Panginoong Moses, pumayo ka at bumalik sa Egypto. Dinala ni Moses ang kanyang asawa at ang kanyang anak. Bumalik siya sa lupain ng Egypto. At pinitpit ni Moses ang bakto ng Diyos sa kanyang kamay. Hayaan niyo ang embahador Okay. Bisaya ka, no? Bisaya ka, American man. Bisaya ka, oy. Bisaya ka, dong? Bisaya ka man, dong? Yes, okay. Kumikilang ka para dito. Ano ba ito? Sa gawa ito. Walang nakakaalam pa rin ang paraon. Ginawa sa akin ang mga Diyos. Nakapinsel. Ang embahador mula sa Jericho. Ilang taon ka na? How old are you na? Ilang taon ka? Ano ba kaya ang ipadala sa inyo? Ang kaya ng kataas-taasan. Malamang mga embahador sila ng Beduin. Beduin. Sa Purok, 7 ko halin. 16 po. Bata pa. Bata pa. Too young. Me, 40. Ano naman ang salitang yun? Ang sinabi ng Panginoong Diyos ng Israel. Palayain mo ang bayan mo. Too young. Sabi ng mga alipin. Sabi ng mga buhay. Sa Purok, 7 ko halin. Purok 7. Shout out sa mga taga Purok 7. So, asa na imuha, kuya po?
Tulog na. Sino ba ang Diyos na iyong upang palayain ko ang iyong bayan? Aaron, ihagis ang tungkod sa harap ng paraon. Nang sa ganon makita niya ang kapangyarihan ng Diyos. Sa pamamagitan nito, malalaman mo na ang Diyos ay ang Panginoon. Okay. Opo. Tulog na. Ang kapangyarihan ng iyong Diyos ay walang kabuluhang salamata. Janice, So, are you old and 44? Yes, I'm old. 40 years old. Janice, nakita mo ba? Kinain ng ahas ni Moises ang iba pang ahas. Why? Funny? Binigay mo sa akin ang tungkod na ito para itaboy ang mga anak na ng mga ahas. Ngunit ginawa ito ng Diyos na isang paras para Thank you for the thumbs up. Thank you so much. pakinggan mo sa Salamat. Ramses at sundin mo yun. Sumunod, That cool. Moises. School? Wala pa mga salamat I mean, dito sa Ehipto okay. para bumalik ka at gawing ahas ang tungkod mo. That's cool. Kaya naman magpalabas ng isang puneo. Why cool? Bibigyan ko ng magandang Thank you for the thumbs up. Hi, Greg! Thumbs up dan, maganda siya. Thank you, Greg. Paano makagagawa ng langit ng walang dayami? Hayaan mo ang tungkod niya gumawa ng paraan. Salamat sa pa-heart-heart dyan. Kaya makuhanin sila ng dayami sa buhay upang magamit nila. Salamat po. Dapat ang dami ng langit na gagawa nila ay hindi bumaba. Ito ay itinakda. At ito ay magaganap. I can speak Chinese. Really? Speak Chinese? I don't understand. Can you speak Tagalog na lang? I don't like. Please comment, like, and subscribe, guys. Thank you, Greg. Salamat, Greg. How are you, Greg? I said hello. I'm a new guy. Ah, okay. Patawarin ako ng Diyos dahil hindi mo nagamit ng maayos na kapangyarihan niya. Hindi nagamit. Moises, ang Paraon. Na huwag ka nang bibigyan ng dayami para sa paggawa niyo ng maraming laryo. Wala dayami. Nangunguhay ng mga dayami sa bukid sa gabi. Pati na ang mga babae at mga bata. I'm fine. How was your day today? Gala today. It's fine. American man. Today, gala day. With kids. Ayaw na tagapagligtas niyo. Ayaw kumuha na kayo ng dayami. Kailangan pareho pa rin ang dami noon. No, I can speak English. No, I can't. I can't speak Chinese.
No, I can't make a video, Gala. My phone full storage. Sayang. Okay. Okay, I will voice chat. You can voice chat here? You can? Ang voices na nagmahal sa iyo noon ay ibang tao na. Hindi sa ibang tao. Naniniwala kang nagbago ka na. At totoo hindi. Tinatawag mo sa sarili mo na propeta. Sugo ng Diyos. Huh? Really? Hindi ako Wow. naniniwala tamang dapat Amazing. nagpapatibok sa puso mo. Gaya ng ginagawa mo sa puso mo. Efreneri, nakatayo ako sa How? nagtitigas na apoy sa harap mismo ng Diyos. Hindi siya ang nagligtas sa iyo ngayon. Ako ang nagligtas sa iyo. My voices, Yeah. voices. Bakit sa dami ng lalaki ang minahal ko pa? Ang prinsipe ng mga hangal. Ngunit maniniwala Thank you ako for sa the lahat heart ng dyan. sabi Sa nag-heart. Bakit mo inilayo ang iyong sarili sa akin? Dahil ang kapalaran ko ay nasa Diyos. At sa mga tao, at sa pastol na babae. Pastor na babae. Oh, dang, my mom delete the voice chat. Delete the voice chat? Sinusunog na nainit ang araw ang pakiramdam mo. Hindi ba siya nagagadgad na bawang sa balat niya? O alam mo diyan, tulad lang sa akin. Ang mga labi niya hindi ko dahil nabuhamon sa desierto o mga sawas na at mapula tulad ng sa amin. Okay. Halimuyan ka ng bihang nagpapabango sa kanya. O baka inyang tupa. Hindi lang nasa panlabas ang kagandahan ni Efreneri. Kagandahan tulad ng tahimik na tinaglapak at tahimik na ilong. Kagandahan ng diwa na hindi mo maintindihan. Ay. Ngunit ang kagandahan ng diwa ay mapapalaya tayo. What are you eating? As usual. Ding dong. Ang kapalaran ng Israel ay wala sa iyong mga kamay ni Efreneri. Nakakailan ba? Ding dong. Sino ba ba ang nagpapalabas? So, where's your father? My father watching TV. Papatigas na. He's watching TV, my father. Kung saan isa sa What are you eating? Ding dong. Greg, I'm eating ding dong again. As usual. And coffee. I have coffee again. I eat apple. Oh. Wow, sana may apple. Sana all. I like ding dong. Sana all. Yun ang sana all. Alam mo yung sana all. Thank you for the 5 million viewers. Salamat po. Naantok na. Okay, your father watching TV. My dad drinks some tanduay. Tanduay. Good Friday, 6 a.m. sa GMA. My ever-best place in the world is right next to you. Everest air conditioner. Everest Mayroon pang tanduay ngayon? My ever-best TV show
Everest appliances, health, wellness, energy saving. Pero dapat nabayad nyo sa inyong tahanan. Sabihan ng iba ng 7 araw para may inom na tubig. Ngunit ang baril na ito hindi natutuyuan ng tubig. Ang ilog at ibig sabihin. Sino ang nagsabi sa inyo yan? Ang nakakaalam. Kung iyon o mabuhaw kayo. Palaging tama si Miriam. Tama ikaw sa lahat ng tapayo natin. Oo, tama nga. Walang tubig ng 7 araw. Oo. Your hair is growing back already. Araw-araw Yeah. na pupunta sa Yes, Greg. Maghintay ka lamang. Growing back again. Mabuti pinayagin ka pupunta sa Balonidad area. For your farm. My TV it's broke. My dad threw the TV outside. Why? What's happening? Para sa lahat ng mahal ko, pumanaw na. She drunk. Kung saan ka sumama sa kanya. Kung saan sumama sa kanya. Hindi ka hinahal na sino. Dumating na ang oras ng pagliligtas. Hindi para sa akin, Jose. Ano ba yun? Kulit naman ang... Pagpalain ang dakilang Because he is mad. Ah. ang tubig na nagbibigay buhay ay dugo ng Iso. Mabuhay sa'yo, may gawa ng simala. Tagapagpatay ng mga bata, tagadala ng mga barko. Pinapupurihan ang lahat ng mga Diyos. Panahon ng Ehipto, hindi mo pa rin sinunod ang Panginoon. Palayain ang bayo ko. Alis pa ng motor ka. Hayaan mo siya magsalita upang malaman ng mga tao na papaliw na siya. Sumunod ka sa Panginoon. Kung hindi mayroon Off me, bro. tubig ng ilog na ito, na ito Okay. ang pampaspasan ng tubig at lalagyan niyo naman ng sumpa. Why he's mad Malalaman natin kung ang of, Diyos ng mga of pastoy you? ay mas malakas kaysa sa mga Diyos ng Paraon. Of with you? Ano? Ano yung tama yun? Ay lumin ang disyerto at gawin yung tira pastulan. Aaron. Ilubog mo ang aking pastol sa tubig ng ilog. Saan niya nilagay ang pastol? Naging pula. Kumakala sa ilog. Saan imo ha anak? Tulog na. Tulog na siya. Pitong araw, mauupaw ang Ehipto. Pitong araw na walang tubig. Wala na lahat ng bayan. Kay masabihin ko sa iya. Beses pa sa pitong araw. Ano sabihin mo sa iya? Walang mahiganap sa lamang kaya magpapalaya sa bayan mo. Ano sasabihin mo sa iya? Sagradong tubig. Gawing dalisay ang tubig. Kung saan man ito nagmula. Binigyan ng Diyos ang lugar ng kung ano-anong mga sabi Mag-istorya. ang puso ng Paraon. Dahil sa nagibokay ng ito, mas lalo silang tatay kung silang gagawa ng malayo. Palisin sila. Nagkasama ng mga tao dahil sa pagkauhaw. Sinalo sila ng parahan. Naputo, nanlaraw, nasakit, nabuhiya sila ng lahat na nila kaya. Bakit hindi nila ang gawa ng kasamaan sa harap ko? Iniwanan ng mga tao ang templo. Tinalikuran nila ang mga Diyos. Ano mga Diyos? Kaya mga propeta at paring ginawa niyo mga Diyos upang samantahin ang takot ng mga tao. Nung naging kulit lang nino, pati ako natakot. Nagkamay balita na may puntok sa likod ng mga tanong. Na naglalabas ng parang putik na lumason sa tubig. Ang mas pa na binigay ko sa iyo ang may gawa ng lahat. Kapangyarihan pa ng Diyos mo, pumatay ng mga isda, tumalis sa tubig ang mga palaka. Milagro
ay magpataba sa mga namang bulok at magkalat ang sakit sa mga tao at hayop. Ang mga bagay ay inutusan ang kanilang mga sarili. Hindi na kung sino ang Diyos. Malis ka na. Upang malaman mo na gawa ang lahat ng mga bagay na yun ang Diyos. Gabi na o hindi pa? Gabi na. Makikita mo na mayroong niebe ng Gabi na pamasa dito. sa maliwanag na kalangitan. At Already night here in the Philippines. makikita mo panuti ng kaniliban ng Ehipto mula sa pagsikat pa lang ng araw hanggang tanghali. Malalaman mo na ang Diyos ay ang Panginoon at inuupa sa kanyang kalooban. Walang kahit ano sa mundo ito ang magpapahipo sa akin sa iyong boses. Pagmasdan mo, uulan ang niebe. Kapag nabalutan na ng katiliban ng Ehipto ng 3 araw, ipatatawag na ako ng iyong mga ministro. Okay. I will see you later. Maganda siya. Have a great night. Thank you, Greg. Salamat. I like my cat. Okay. Sa tatlong araw na nagdiin ang para kay mga takot na batang umaatong sa gabi. Sinabi ni Moises na sisigat ang araw. Sa loob ng 3 araw ng taong ngayon, nakilas sa lahat palingay mo na ang bayan niya. Mula sa mga talon hanggang sa dagat. Malalayain ba niya mga alipin? Nakasisigil pa ng buhay sa patay na baka at nasirang panahimong tapos bang namumuno sa Ehipto. O ako, wala kami kinatatakutan sa mundo. Ngunit malalabanan pa namin ang mga salot gamit ang mga espada. Kahit puno pa namin yung puno mo, nilaman niyo gawin yun. Hindi ang parawan na nagbibigay sa mga alipin na yun. Kundi ang kanyang mga konsihan. Pinasabi ko kay Moises na pinatatawag siya. Pagpapalain ko ng mga tao na kinasa. Wala na rin iba pang magagawa, Parawan. Yun po ba ang mundo sa isang trono na walang laman? Walang laman. Ang faraon ba magiging matigas ang puso? Ako ay isang bagong lalaki, ngunit ako ay isang 16, Gagawa ng mga Diyos isang bata. American man. paliwanag namin ang walang kayanin. Ngayon, sasabihin ko sa inyo kung ano ang Okay. ng walang layo. Sino ang alipin at sino ang faraon? Naririnig mo ba yung tawanan ng sis? O, ang tawanan ng mga hari sa Babilon, sa Kanaan, at sa Troy. Habang nakikita nila na ang Ehipto sumusuko sa Diyos ng mga alipin. Ang mga Hebreo dito. Ikapin mo. Pumunta ka sa hati. Ito para sa anak ng Faraon na makita ang kanyang ama na mahihain ang isang anak ng mga alipin sa hati. Akin na lang. Tumayo ka sa aking tabi. Oh, I'm gonna drink some buko juice. Okay. Dahil sa ilang araw na kadiliman, nakita mo na ba ang liwanag ni Ramses? Palalayain mo na ba ang bayan mo? Pakinglas mo. Basahin sa kanya ang susunod. Ibigay mo sa akin yan. Dakilang Faraon, hindi ko malalampasan ang kapangyarihan ng kanyang hindi ko kailangan yung Diyos. Hindi ko rin palalayain ang kanyang bayan. Ang dadahin mo pipigilan ang sarili mo magpapabasa ng Diyos. Kung muli ka magdadala ng salot sa akin, Gusto ko ang juice ko. hindi ako magpapapula sa dilo dahil sa dugo mo. Katulad ng ginawa noon ng ama ng iyong ama, mapapulagi sa dugo ang mga daanan ng 12 ng mga anak naming lalaki kung mayroon pang isang salot na ibibigay sa Ehipto. Dahil sa mga salita mo kaya ibibigay ng Diyos. At pagkakaroon ng napakalakas
Dahil sa araw na makita mo ulit ang aking mukha, tinitiyak ko sa iyong mamamatay ka. Yan ay dapat isulat. Hindi ko mawawalan ng ulo ang aking at Diyos na sasagutan ay hindi makakalimutan ng mundo. Anong gawan? Pamatay ang mga karwahe mula ang talis. Mayroon pang isang san. Ang mas kakaroon ng doon ay ang mga alipin at kosyen. Ngunit naman, ang unang anak ng bawat pamilya ay mamamatay. Bayang magulang na nauntog sa ulo kay sakit may inahilak si magulang. Ha? Ay, hindi ko maintindihan. Bisaya man, hindi ko maintindihan. Okay. Yung ding-dong suya. Tok na ako. Bye-bye.